Oh, welcome back to my channel again Hayaan, nag-change lang ako ng outfit guys at talaga namang matindi ang aking pangangailangan sa paggawa ng video habang ako ay sinisipag pa at medyo hindi pa ako masyadong busy ngayon So, uh, sa lahat ng aking viewers, kung hindi pa rin po kayo nakapag-subscribe dyan sa mga bago, please, parang awan nyo na po pakitindot po yung aking notification bell dyan para updated po kayo dito sa aking kadaldalan dito sa aking mga tips na ibibigay sa inyo bilang isang OFW. So, ayan po. So, anyway, welcome po. Welcome, welcome sa ating mga uh, ka kaekla-eklabong sa live site. Talakayano, walang kakwenta-kwenta. Pero, may tips kayong mapupulutan na dadalhin ninyo kung kayo po ay mag abroad So, ito ngayon ay gagawin nating video ay tungkol naman sa nag abroad na Naliligaw ng landas, mga nag abroad na nagkakaroon ng mga, uh, alam nyo na, mga jawawa mga, uh, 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 alam nyo na, so mahirap maano, baka mabash, mahirap na, maraming basher, mabas tayo, ayan, so dahan-dahan, so joke lang po, so ayan, ang tip na ibibigay ko sa inyo ngayon ay kung paano makaiwas masakit yung aking mga tuhod. Kanina pa po ako gumagawa ng video, tinutuloy-tuloy ko lang habang sinisipag pagsi ako So, ayan. So, ayan ang tip natin kung paano makakaiwas sa mga na, sa mga Jowa Bells, sa mga Scarlet, ayan. So, dito sa Taiwan, uh, sa totoo lang, uh, marami, eto yung tina, yung Taiwan tinatawag itong ano eh, land ng makasalanan. Ito po talaga na ano ito, tinatawag po to ng land ng makasalanan kasi po ang Taiwan ay maraming OFW, maraming OFW na lalaki, maraming OFW na Taiwan. So marami po ang naliligaw ng landas dito. Totoo po yan sa mga nasa Taiwan. Ah uh, kayo na rin po ang magsasabi kung nagsasabi ako ng totoo. So ayan, so ito yung tips natin para makaiwas ka sa tukso, layuan nyo ako is alam nyo, number one, kung halimbawa uh, may pamilya ka sa Pilipinas, gumawa po tayo ng papel. Gumawa tayo ng band idikit natin sa ating kwarto, isulat natin doon kung ano yung goals natin sa buhay. Isulat natin doon, number one, kung ano yung priority natin. Pangalawa, isulat mo na naibigay mo na yung virginity mo doon sa asawa mo sa Pilipinas, na yung kajerjeran mo umaasa sa iyo ayan so pangatlo yung yung pangarap mo hindi lang para sa mga anak mga anak mo kundi pangarap mo rin para sa sarili mo kasi alam mo uh, kapag ikaw ay nag-abroad huwag niyo laging iisipin na, na uh, nag-abroad ka kundi dahil pangarap mo na para sa pamilya mo. Dapat po lagi po nating tatandaan na kaya po tayo nag-abroad hindi dahil lang po sa pangarap natin na maibigay natin ang ating ang pangangailangan ng ating mga anak, kundi rin po dahil sa sa kagustuhan nating matupad din yung mga pangarap na hindi natin nakamit. So ayon ang ang naging goal. Alam niyo yung naging goal ko dito nung bagong dating ako is lahat wala akong tinitira sa sarili ko. Lahat talaga Uh, doon sa mga anak ko kahit walang matira as in tandang tanda ko pa ni hindi ako makabili ng panty hindi ako makabili ng bra kasi ang tinitira ko lahat ng sahod ko ay ano eh limandaan isang libo minsan pag may nabili pa may yung isang libo hindi ko pa nauubos yung sa sarili ko kasi pag may nakita akong damit na gusto kong bilhin para sa mga anak ko ibabawas ko pa doon para sa allowance ko. So, yun ang mga goal na dapat nating isipin, mga goals na dapat ninyong tuparin bago kayo umalis sa Pilipinas. Pang-apat, lagi ninyong tatandaan ang pagiging mapagkumbaba. Dumingon, dumingon sa pinanggalingan, wag, wag maging matapas at yung mga ay yung mga nakatulong sa'yo, wag mong kakalimutan, ibalik nyo sa kanila yung mga naitulong nila sa'yo, ah, uh, yun yung limang bagay na dapat ninyong isaalang-alang kapag kayo ay nakarating na dito sa ibang bansa. So, ayan, ah, uh, ayan na, topic na natin kung paano makaiwas sa, sa tukso, layuan nyo ako. So, ayun nga, guys, ah, uh, dito sa Taiwan, maraming naliligaw ng landas. Kung makakapunta ka sa Chungshan karamihan sa kanila talaga, as in, ay, talaga, ah, uh, minsan hinatid ako ng amo ko na papa oh my god kasi may may edad na yung babae pero bata pa yung lalaki so parang dito marami dito nagagawan pa yung mga OFW sa mga lalaki nagsasambunutan pa sila sa park naku nagsasambunutan sila sa park nag-aaway dahil lang sa lalaki uh, nakakahiya kasi uh, malaman-laman mo uh, pinagpalit mo yung asawa mo sa Pilipinas, tapos kumabit ka rin dito sa uh, may asawa, eh, nagulo na ang buhay mo, nawasak ang buhay mo, nawala yung pangarap mo, as inawasak lahat. Uh, lagi nating tatandaan yung sinasabi ko sa inyo, magsulat ng goals, eklabo, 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 kung ano yung mga goals niyo sa buhay, isulat niyo lahat na hindi natin makakalimutan kung ano yung pangalan. So, ayan, Ah uh, pangatlo iwasan po lagi natin yung pakikipagbarkada Piliin natin yung mga barkadang matitino. Piliin natin yung pakikisamahan natin sa buhay yung mga barkadang may may paniniwala na ang goal nila ay nasa Pilipinas, ang goal nila ay uh, maganda. So kasi alam niyo dalawang klase yan eh, eh nasa sayo yan eh, kung gusto mo ng barkadang Ah, uh, tigmao kung gusto mo ng barkadang may future, nasa sayo ikaw ang magde-decide niyan. So nandito dito sa Taiwan marami pong ganito. So marami kang maraming kaibigan na pwede mong pakisalamuan dito, pero kung kung yung nandito mo yung pangarap mo na doon sa nakasulat na gulos goals mo na gusto mong marating, 'yun ang susundin mo. Hindi ka maliligaw, hindi ka ma mapupunta kung saan landas. Yun nga yung iwasan yung pakikipagbarkada. So, panglima bakit mabaho dito? Anong amoy? <laughs> so, ayan, pang lima, uh, lagi ka dapat may communication sa pamilya mo sa Pilipinas, lagi ka dapat may communication sa pamilya mo, sa asawa mo, kahit ang asawa mo ay hudas istas barabas, uh, kagaya ng asawa ko, ang asawa ko ay lahat ng pisyon na sa kanya, sabong, Uh, lasinggero, sugarol, uh, ano pa, pero uh, ano pa ba, ah, basta lang, lahat po nandyan, kung, kung meron man dapat katulpo-tulpo, yan po yung asawa ko. Siguro kung naging ibang asawa yung nagkaroon ng ibang asawa asawa ko, malamang nasa tulpo ang asawa ko. Hindi ko na po elaborate yun, pero totoo po yan ha. Uh, karamihan ng ganon. Pero, kapag isina sa puso ninyo yung pamilyang buo, na uwi ka ng Pilipinas na pamilyang buo, is, uh, Huwag mo nang intindihin, uh, bahala sa sa buhay niya kung gusto niya magbago, kung hindi siya magbago. Uh, problema niya na yun, uh, -doon ka para i-guide siya sa tamang landas. Nandudoon ka para pagsabihan siya kung naituwid niya yung, yung pag-uugali niyang hindi maganda. So, uh, wag nang palalain pa yung, yung nararamdaman niyo kasi kapag kapag tiningnan niyo yung mali ng asawa niyo sa Pilipinas, doon nawawasak ang pamilya kasi kapag tiningnan mo yung bisyon niya, doon ka mag-uumpisa na ay maghahanap din ako, papalitan kita. Manlalaki ako dahil wala kang silbi. Ah, kaya ako nagkaganito dahil wala kang kwentang asawa. Yun po ang isa sa dahilan kung bakit nawawala ang respeto mo sa asawa mo wag po natin titingnan minsan sa isang sulok sa isang kanto ng puso ng ng asawa natin tandaan po hagilapin po natin na sa limang pag, sa limang mali niya may isang sundot diyan na mabait siya uh, wag nating titingnan yung lima tingnan natin yung isa kasi yung lima pwedeng mabago pero yung isa hindi na mababago yon yun po yung pinakat magandang tip na dapat po nating sundin, i-apply natin sa sarili natin para buo. Buo yung pamilya natin na umalis tayong buo, uuwi tayong buo. Ganun po. Tandaan, ang limang pagkakamali ng asawa, may isang mabait doon na hindi mo mababago. Dahil yung limang masamang gawain niya, pwede mo pang bigyan ng chance, pwede mo pang ayusin, pwede mo pang hilot-hilotin. Kung hindi na siya magbago, edi problema niya na yun. So, yun, yung tip ko ngayon sa inyo kung paano makaiwas sa asawang may problema. Tama ba yun? So, yun. So, that's all for today, guys. Thank you for watching. See you next time sa aking susunod na tips o FW tips at salamat ng marami sa pakinig at please huwag niyo pong iskip yung aking ads at sana ay mag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa aking tips for today. Thank you for watching, guys.